ginamit natin na epoxy. And dito nyo titingnan kung pwede nyo siyang ikat. So, thank you po. So itong isang part na to, pag naging parang clay na siya, na pwede na nating i-slice, yun ang aabangan natin. So sige, tingin ko around 5 minutes pwede na siguro. So hihintayin natin to. Pero usually mga around 3 hours to 4 hours siguro mas matigas na to. Okay? And susubukan na natin siya ikabit. Testing natin. I-try ko muna na walang spring. So ito, ipa natin. Pwede na yan, subukan. So ikakabit natin siyang ganyan. Nabawasan na rin natin. Kung mapansin nyo, tutukan nyo pala to. Make sure na gagayahin nyo yung agwat nito. Ayan, binawasan ko pa siya na mas maganda dito sa part na to para wala siyang problema kapag inilapat. So habang inilalapat nyo siya, ini-align natin ito. Ayan. Subukan natin siya ilapat. Ayan, lumapat na siya. Ayan, kung mapapansin nyo, nakalapat siya. Pwede to. And, kapag halimbawa, kung nag-aalala kayo sa crack na to, pwede nyong makita ito sa oras na inilagay natin to. Sa oras na inilapat natin tong part na to. Ito. Pag natornilyuhan natin yan, lalapat yan ang kusa. Ayan. Papantay siya dito. So okay lang. Ang mahalaga, may tornilyo tayo dito. Okay. So susubukan natin siyang ilagay ngayon. Pero siguro hindi muna natin hindi natin ipapagamit sa user, no. Huwag muna lagyan ng baterya hangga't hindi na aayos yung hindi natin na cure ng maayos. So ilalagay ko tong spring. Ayan. Lagay din natin sa kabila.
medyo mataas dito, pansin ko lang. Ayan, kita nyo ba? Oh, mas mataas dito sa kabila, dito sa kabila medyo mababa siya. So, itry natin. Medyo ayusin ko pa to. Yan. Ayan, buhay na siya. Okay na to. Kita niya. So, medyo i-adjust natin yung spring dito. Siguro lalagyan natin ng stopper dun para pumantay siya. Or baliktarin yung spring. Pwede rin siguro baliktarin. Okay na to. I-try natin i-fire. Ayan o, na-detect na yung coil. Oh. Oh, nag-fire na. Adjust na lang siguro to, mas maganda. Lalagyan, mga ganyan man lang sa ano. Yan, lalagyan na lang natin ng stopper dyan. Pwede naman kasing lagyan ng stopper dyan or patakan na lang ng kahit. Patakan na lang na may tiban, pwede na eh.